Oh, tatakbo na sila. Akala ata nila huhuliin sila. Hala, sige, takbo. Tatawagin ko nga sila para kunwari papakainin ko. Woo! Woo! Ayaw maniwala ng mga manok na tinatawag ko. Natatakot sila, guys. Kasi di nila ako kilala, kaya ano, hindi sila naniniwalang papakainin ko sila. Hello. Hello guys, Happy New Year. Nandito po ako ngayon sa Malasiki, Villasis Road. On the way po ako ng Lupao, Nueva Ecija. So, suot ko nga po ang aking Timbayaw long sleeve. Ayun guys, on the way po ako ng Lupao, Nueva Ecija. Ayan. So guys, stay tuned lang po kayo dyan. Welcome Barangay Santo Domingo.
So ayun guys, touchdown na po ako dito sa aming bahay, dito sa Lupao, Nueva Ecija. So ayun guys, mag-iikot-ikot muna tayo dito. Ayan. So amo ng baka. Hey guys, baka nga pala ng aking tatay to. Laki. Wow, solid. May muscle pa oh. Paso. Nag-weights ka ba? Ha? Nag-weights ka? Muscle oh. Nag-weights. Anong masasabi mo sa ano natin, mga followers natin? Pa-like and share, sabi mo nga pa-like and share, RDD Moto. So ito naman guys yung nanay nung baka na yon. Yan. Ito ang kanyang nanay. Ano? Para masungit itong mother ng aking baka. Oh. Sungit ka ba? Anong gusto mo, maging corn beef? Siyempre, joke lang. Joke lang bu. So ayun guys, meron nga po pala kaming kambing dito. Kambing ng aking mga magulang. Ayan. Anong gusto mo, maging ano, kilawin o papaitan? Ha? Kilawin o papaitan? Gusto mo? So ayun guys, kumukulit ka, gusto mo ata talaga maging pinapaitan, ha? Ayan, dito naman ang kulay itim na kambing. Anong gusto mo? Oh, bait naman na itong kambing na to. Sabihin mo, pa-like and follow RDD Moto. RDD Moto, please like and subscribe. Oh, bait naman kambing. Ito naman guys yung kulungan ng mga manok. Oh, tatakbo na sila. Tatago sila guys oh. Kala ata nila huhuliin ko kaya sila nagtatakbuhan. Tatawagin ko nga sila para kunwari papakainin ko. Ayaw maniwala ng mga manok na tinatawag ko ah. Natatakot sila guys. Kasi di nila ako kilala kaya di sila naniniwalang papakainin ko sila. Hello. Walang lumalapit. Wala guys, effect. Wala daw maloloko sa kanila. Wala, nagtatakbuhan na. So ayun lang guys, maya maya pauwi na din po ako ng San Carlos, Pangasinan. Stay tuned lang po kayo dyan. So ayun guys, thank you for watching. Bye.